So ay mga Jologs, andito po ako yung sa Barangay Misericordia dito sa bayan ng Santo Domingo. Kasi mga Jologs, may nakapagsabi sa akin, pasukin ko daw yung project ng Ako Bicol Party List na hindi daw natapos. Simula daw yan dito sa may Barangay Misericordia hanggang dun sa may Malilipot. Dito po tayo mga Jologs sa daan. Yan, pasukin po natin yan. Punta daw dun. Kasi yung nagsabi sa akin, ano daw, hindi daw yan tapos. Raprod. Yung mga Jologs, samahan niyo po ako. Yan, papay, pagdating dito, wala na. Simula lang talaga kung kriting mga Jologs. Pagdating dito, raprod na. Same ng mga pinuntahan natin mga Jologs. Parehas yung lugar na ano. Halos parehas mga Jologs sa mga pinupuntahan natin, no. Tapos simula lang nagkakaroon ng ano, concrete na ginawa nila. Pagdating sa dulo, wala na. Ganito na din ulit po. Ano kayang kontraktor ang gumawa nito? Sino kaya? Sana may pagtanungan tayo. Dito lang yung po mga Jologs sa Santo Domingo. Ay, sus, grabe to. Lalaki. Ayan. Babasagin ang bearing natin nito mga Jologs. Ayan o. Grabe. Ay, grabe. Dahan-dahan lang. Putang mukhang mas malala to dun sa mga ibang pinasok natin mga Jologs ah. Grabe ini. Grabe yung tinampo ini. Malala. Ay kuya, may ano na dyan? May concrete na dyan sa inutan? Iyo. Anong barangay po nakasakop kayo ni? Misericordia. Itong San Fernando, Santo Domingo. Grabe pala ng aging ini. Di naman nagagamit mga Jologs yung kalsadan to. Medyo ano naman mga ano ko Jologs, medyo mababa naman yung concrete. Pero ang tanong, pero bakit walang mga ano dumadaan na sasakyan dito? Oh, ayan, putol. Okay. So, ibig sabihin, kunti lang yung ano. Concrete. Hanggang doon lang pala talaga. Oh, wala na. Putol-putol yung ano mga Jologs, concreting nila. Talagang hindi naman napapakinabangan ng mga tao. Op. Putik. Ito yun sa kabila. Tingnan mo mga Jologs, puro putik na yan. Kaya ng motor natin. Sige, kaya. Try natin. Dumaan dito. Yan, kaya naman. Isa din tong mga kalsadang hindi na gagamit ng maayos. Ayan, si Mayon. Kitang-kita nyo yan, mga Jologs. Oh. Ang ganda pa naman ang viewing dito. Oh, wala na. Sige, diretso tayo. Pasukin natin yan. Sa gitna lang yung ano, concrete. Putol-putol. Parang parehas nung sa ano, dinaanan ko sa Bulang. Sa Malinaw, ganito din. Putol-putol. Hindi talaga magagamit ng mga kababayan natin. Wala na, iniwan ang nakatiwangwang na ganito. Ito. Yung mga Jologs. Karamihan hindi tapos yung mga kalsada sa ano,
mga bundok, mga barangay. Hindi tapos. Ano masasabi niyo mga kajologs? Ganito mga ginawa. Ang talaga mga kadaan dito. Inupin lang, hindi naman tig-concrete. Daanan bagat mo ng mga kalabaw. Ginawang kalsada, daanan ng kalabaw. Hindi naman to kalsada eh. Ano, kalabaw nga. Kalsadang hindi na concrete. Wapas yung mga kajulog, dumadalang dito mga motor. Motor lang ang pwedeng makadaan dito. Grabe. O, dito. Kunting semento. Haba ng rough road na to. Haba ng lubak-lubak. Sa bulwagan lang talaga nagkakaroon ng semento, concrete. Parang gumawa lang ng pera dito eh. Masabi lang na may ano, patrabaho. Kita nyo yung mga kajologs. Matindi. Ito, may ano. Nasa ano na, kakasagop na ng ano, baka kayo mga kajologs. Ayan po. O, ayan o. San Fernando, Santo Domingo mga kajologs. Barangay San Fernando, Santo Domingo. Ayan po, nakikita nyo yung mga kajologs. Papasok tayo na ang nakasakop sa kabila. Ayun o. Bakakay. Bakakay. Ano nakalagay dyan? Hindi ko mabasa. Ayan o. Atakpa na. Boundary na ito mga kajologs ng Bakakay sa Santo Domingo. Ay, pwede mo magapot? Anong barangay na po nakasagop kayo ni? Anong barangay na po nakasagop kayo ni? Anong barangay? Nakasagop kayo ni? Bunga. Bunga? Bakakay? Oh. Okay po. Diretso ni San Roque. Di naman po yan, ano, simentado? Wala na dyan simento? Sige po, thank you. Wala na talaga, hanggang dito na lang oh. Hanggang barangay Bunga pala to mga kajologs. Makadahan pa kaya tayo. Makadahan pa kaya tayo dito mga kajologs. Ayan. Ay naku, pinasok natin naman to mga kajologs. Mapakita ko lang sa inyo yung mga project na hindi natapos. Ayan. Dito na tayo mga kajologs. Lumabas ano ka nakakasakop naman na ano nito. Ayan, pasahin natin. Malilipot na pala nakakapasakop nito mga kajologs oh. Ayan na. Simula tayong ano, nakapasok na tayo ng malilipot. Ayan po. Ang Bunga, Bakakay. Tapos pasok na tayo sa malilipot. Sige. Diretso na tayo mga kajologs. Punta na natin yung malilipot. Simula tayo Santo Domingo mga kajologs. Bakakay. Tapos ito sumunod na malilipot. Ang haba pala sana nito. Yan, pasukin pa natin yan. Malilipot na tayo eh. Yan, napasok natin. Oh, kalsada na to mga kajologs oh. Yun. Ito pala yung daanan. Yung pamalilipot. Ito yung sa dati. Dito ako dumaan mga kajologs sa punta dati ng ano. Ng ano.
Caloocan, Kalbayog. Ito, Kalbayog. Tingnan natin to. Hanggang dito sana. Mas maganda sana mga kajulog kung natapos. Ganito yung kalsada. Oh. Dito oh. Puta, Kalbayog na to eh. Yan.